Okay, start. Mo pa'y pagsugod nag binugaong na. Alex! Uy! Masa quick! Nan sa to? Nan sa to? Tumbog na. Ah, sige pa eh. Sing yata to eh. Tutumba na lang ng isip ko. Wala. Ah, hindi, wala ata ako na. Wala rin. Ah, di ba? Wala. Katakatag mo na. Nangangabaman yan. Dali siya. Yari. Wala si Omar. Number 12 nakawala, number 10 pala, sorry. Hindi ko 7 Anonymous to number 12. Number 12 with a spin. Number 7, 2 points. Wala. Number 7 babawi, Team Celtados, and there's a call and there's a foul. Foul, loose ball. Foul number 7. Number 7, that's your second personal foul, 30 foul. First attempt basket for number 7. Finally, naka-score sila. Second attempt basket again. Score natin 3-2. Naman na isa ang Team Anonymous. Foul number 2. Number 2. Number 2, first personal foul, 13 foul. Again, once again, number 5 naman ang natawagan ng foul. 5. That's your first personal foul. Warning for penalty. Team Celtados. Tama. Para may ano, may bigyan mga supporters. First attempt basket. Gulong tayo na agad. Alvar Shabu. Alvar Shabu. Once again, sa mga kumuha ng photos, videos, pwede niyo pong i-upload yan sa inyong social media accounts and put our hashtag, official hashtag, Alvarsha_community_forum